good morning. Good morning ka muna. Good morning ka muna. Paliguan natin ang ating alaga. Ito si Nala. Mabait ito si Nala. Paliguan natin sila kasi sobrang init niya. Dito ka muna, baby ko. Itatali ko siya kasi minsan tumatakas siya. Sobrang tuwa niya na nakatali siya minsan sa cage o kaya sa pagkakatali. Tumatakbo siya. Ayan, ayan, ayan. Presko. Kasi ang init ng panahon ngayon kaya kailangan din sila lagi paliguan. Pasain natin mo siya ng maayo na mabuti yung balahibo mo. Sabon tayo. Yung sabon na ginagamit ko sa kanila, nabili ko lang ito sa Shopee, pati yung shampoo ginagamit ko sa kanila. At ilagay natin muna si Nala sa cage kasi gumugulong siya sa lupa pag makalabas siya. Kaya sa cage muna si Nala. Wala na yung towel mo. Hay, yung towel mo. Saan yung towel mo? Ayan si Nala. Dito na tayo dadaan sa labas. Ligo si Hunter. Si Hunter ang sunbigat. Ang bigat. Ang bigat ni Hunter. lang.
Dito si Hunter, paliguan. Ang bait-bait ng baby namin. Yan. Basa na ang mama. Mabigat na to si Hunter. Sobrang bigat ni Hunter. Ayan. Napaliguan ang mga baby. Sobrang init kasi ngayon kaya kailangan nila paliguan ng madalas. Bye! Patuyo muna kayo dyan. Bye! There's not much to do when all I can